Masuk ko na. Naduya ang galing ng tanak. Saya teknik yung nagamit. Ano naman nila kung sira na ano? Mary the Queen. Damo matod galing pa sa bira ko. Inindir yun, malubog lang galing. Damo pa sang kasagka. Pero, Dero. Kaya na pa kami diri binalik-balik. sa duwa na mo kabalik, makita na mo ng kabinto. Malaki mo. Sa binampig. Babati. Ito ganda. May suba. Ito sa may banda sa... Malaki. Outset. Babae. Nakatsamba abi kita limango. Tsamba ko. Kaong kaon niya ang among busaw naging nilabo. Pwede sakalin kay. Ganay. Sige ko man to. Yan na. Ni. Hindi ko na Maria. Lapit na. Ano, tumis. Nay, malapit na. Kami rin, malapit na. Kaya kung si Cyrus kay bahan mo, one big family tayo. Oo. Kabraot nga dito si Mortyo. May tagay pa. Sino? Simot naman daw. Simot naman daw mo no. Sige. Gintawan mo na lang. Natuwara na nakaran. Kaila lang to. Yung kalahati pa, ano na yun. Tawad na yun. Mga binagra ako. Hindi mo na rin siya. Na? Hindi mo kayot kalahati. Basta ganyan na komprador. Ang antes na 5. 5 lang yan. Ganon din pag matambaka. Talo. Matambaka. Asud man. Asud. Huwag ka maghanap ng Nailang kay hindi mo manhanap kung di na no. Ganyan dito yan. Malang yung natubo. Kabiki, away pa pag sumubra ng 2 guhit. Ay, dito. Hindi, doon naman yun sa Kabiki. Yan. Dito yan. Kaya ako nagtao kanina eh. Sobra yata. Natilat ka lang sa 45 kilo. Ano? Pinaubaya mo na? Baya ko na kay Kim, kay Basi ko makakita ko daya ni Muyo. Tiga ba ni King? Tigo na ako. Yaw na nindo ko pagbulaha. Master na ba kayo? Praktisado na. Nagbahaya ko no iya.